magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Makatarungan ba na first week pa lang ng January, napakarami ng utos ng boss ko sa akin? Parang hindi tama. Samantalang nung last 2 weeks nung December, wala naman siya. Ay. Hindi tama, hindi makatarungan. Kailan ba ako magiging boss para ako naman ang mang-uutos? Tsaka question pa pala, Nicole and Diego, paano yung multitasking? Paano po pagsasabay-sabayin lahat? Thank you. God bless. Stress ako. Alam mo? Ba't ka nadamay? Dami na namin problema, nangahawa ka ng mga nangahawa ka ng mga negative vibes di ba? Ako nakaka-lurk Hindi, ang dami pwedeng himay-himayin dun sa tanong niya, no? Pero grabe, alam mo ba yung pagkasulat niya neto sa nag-PM siya sa atin, all caps. Na kung pwede lang ang font, correct. Na kung pwede lang ang font ay gawing 89. For sure, yun yung gagawin niya. 89 ang size ng font. Nagsusumigaw all capital letters, di ba? So, ang tanong daw ano? Ang dami tanong niya. Ano ba yun? Sabi niya, makatarungan ba na first week of January pa lang, marami ng utos. Samantalang nung December, wala naman si boss. Kasi nga, wala siya nung December. So, nagbabawi na ng trabaho ng January. Tsaka, kailan mo ba gusto magsimula? Yun lang din muna yung gusto ko itanong sa'yo. Back to you. Ito, at saka totoo naman din yung sinabi niya na parang kailan kaya ako magiging boss para ako naman yung mga uutos. Pero akala mo lang kasi yung mga boss uutos lang sila. Ang hindi mo alam, matindi din po talaga yung pressure na pinapatong sa kanila. Correct. So alam mo kapag ka talagang ang isang term ay tinagalog, nagiging iba yung meaning o pumapangit Pag English kasi, delegate. Yan. The boss is delegating the work. Correct. Pag Tagalog, palautos. Palautos si boss, di ba? Well, depende din naman kasi yan sa nature ng trabaho. Halimbawa, December, may mga trabaho na talagang loaded yung December. Pag January, petics. May ganun din. Meron din naman walang trabaho nung December. Pag start of the year, game na. Yun kasi yung tawag din ng nature ng trabaho. Depende sa negosyo ninyo. So for example, kunyari, mga online sellers, definitely pag December, busy-busy yan. Kasi paldo yan. Paldo yan. Napakaraming mga binibentahan kasi napakaraming requirements pagdating sa mga gifts, di ba? Pagdating ng January, siguro, medyo kalma-kalma na. Di ba? Yung mga ganong klase mga eksena. So, depende. Para mas malinaw, yung mga paputok, di ba? Bentahan ng is before New Year. Before New Year. So, pag January, wala ka na nakikitang kaya wala na rin trabaho. Correct. Di ba? Diba? So, parang ganun lang. At saka depende. Halimbawa, nung December, edi nagbakasyon si boss. Edi sa January, naghahabol yan para makapagbayad dun sa mga ginastos niya nung December. Tama. Hindi, tsaka ang tanong ko sa'yo na back to you talaga is, kailan mo gusto magsimula? Alam mo yun, parang, I would get it kung halimbawa Monday pa lang ngayon. Diba? Kaya lang Thursday na. So, syempre, alam mo yun, dapat nandun ka na sa part na, oh my gosh, back to reality na talaga. Wala na talaga akong choice. Hindi ako anak ng Duke. Hindi ako anak ng Hari at Reyna. Kailangan ko talaga magtrabaho. Magugulat tayo, nangangalahati na yung January. Actually, sa totoo lang,
Magulat-gulat talaga tayo. Next week is ano na eh. Oo. Kalahati na ng January. Oo, kagabi nga lang namin naubos yung manok namin galing sa Rojas Oh, eh. tingnan Dala mo. eh. January, New Year niluto yun. Oh, wala ka. Ang spaghetti tinitira namin hanggang ngayon na galing pa sa Noche Buena. Unang niluto, December 23. So, ang bilis. Oo, ang bilis. Kinakain ko pa Oo. yung spaghetti ko ng Noche Buena. Pakalahati na ng buwan. Si Oo. Diego, ngayon lang nauubos, matatapos ng linggo, yung nabili nilang chicken mula sa Rojas. 'Di ba? So, kailan ka mag-uumpisa? O Ayan. kailan mo iniisip na dapat mag-umpisa ang trabaho? Ganun talaga. Oo. Hindi tayo mayaman, magtatrabaho tayo. Ayan. Ito na yung bukang bibig ko nung nagsimula kami na tayo nang mag-live dito uli. Nung yung Monday. yung holiday blues na Oo. tinatawag. Ito na, tinamaan ka na. Monday hanggang Tuesday. Ako feeling ko, sige, hanggang ngayon linggong ito. Oo. Gets natin. Pero wag ka magagalit sa boss mo kung magpapatawag na siya ng meeting, Tama. kung gusto na niyang magkaroon ng alignment sa mga tao, Correct. kung magbibigay na siya ng mga instructions Oo. kung ano ang gagawin. Mhm. Kasi trabaho niya yun. Oo. Kailangan niya magtrabaho. Tapos ikaw din, kasi trabaho mo din yun. Tama. Ganun lang yun. Oo, kasi inalam ko rin dito, ano ba tong holiday blues na to? Ano ba yung nagkokoso? Mostly, kasi di ba mataas yung emosyon mo Yan. from the holidays, yung masaya ka, tapos biglang back to reality, yung gastos mo, yung Correct. pagod, yung yan. yung pagbabayad ng katawan mo Oo, sa pagod at lahat na. pagbabayad mo literal sa credit card, Oo, at debit, naniningil. lahat. Literal na May naniningil. pagsingil. Kaya siguro nandun pa rin siya Oo. sa holiday blues. Ayan. You have to step out of it tama. eventually. Correct. Kasi may mga iba talaga na nag-work na talaga at yung iba talaga talagang umpisa na talaga. Oo. Kailan kasi mag-uumpisa? Alam mo, the faster ka, Bisyo, na yung mas mabilis mong tanggapin yung katotohanan na hindi ka mayaman. Tama. At kailangan mo magtrabaho, mas mabilis. Correct. Yan. Oo, kaya sa tanong mo naman na kailan ka magiging boss, pag sinunod mo yung boss Correct, mo. 'di ba? Kapag ka sinunod mo yung boss mo, tapos nakikita ng boss mo na na ikaw yung tipong very capable, Oo. 'di ba? Doon ka na papunta. Ayan. Ganon. Alam mo, minsan kasi nagrereklamo tayo. Hindi minsan. Kadalasan kasi nagrereklamo Oo. tayo eh. Kasama po kami dyan, ha? Kasama kami dyan, ha? Oo. Kasama talaga kami dyan. Ako nung January 5, nung Lunes talaga, sabi ko talaga, paano ba maging mayaman agad? yung bang pagka gusto ko pang mag-extend ng kaunti ng bakasyon gagawin ko. Paano bang ang bakasyon ay hindi 4 na araw lang Oo. o hindi 3 araw lang? Paano yung mahabang bakasyon na petics ganon? Oo. Walang sagot. Ako nga din nung January 4, di ba Sunday yon. Sabi ko, hala, ako lang pala yung pumapasok dito. Bakit ako pumapasok? Sana nilunis ko na lang. Pero wala eh. Ganun talaga. Oo, kasi ako pagdating ko nga sa bahay, umupo agad ako doon sa harap ng computer, inorient ko na yung sarili ko na babalik na ako sa normal. Kasi True. nawala tayo doon sa sa normal, sa nung normal December. natin yung mga reflexes natin. Yes. So umupo agad ako, binuksan ko yung computer, inorient ko na yung ko na eto na, magtatrabaho na ako. Kaya pumasok ako nung Sunday, para Monday, para pag Monday hindi masyado nakakagulat. hindi ka Yan. na nakakapa kasi ilang din tayo na hindi nakaharap sa mikropono, hinawakan mo yung console. Ayan, so diba? kinakailangan mo yung ganung pagbalik sa realidad. Correct. Alam mo kung bakit kailangan mo nang bumalik sa realidad, pansinin mo yung opisina ninyo, may Christmas decors pa ba? Dito wala na. Tinanggal na siya. Isang indikasyon na magtrabaho na po tayo ulit. Correct. Tapos na yung mga petics na mga araw. Tama. Ganon na. Kasi kung ang mindset mo lagi is nakakatamad, bakit ako laging inuutusan? Oo. Feeling ko mabagal din yung paglago mo o yung Oo. pag-grow mo. Kasi mas nakikita mo yung mga pagrereklamo versus yung Oo. importansya ng kung ano ang meron ka ngayon. Oo. Minsan kasi ganyan tayo nagrereklamo tayo. Bakit ang dami nating ginagawa? Bakit ako inuutusan? Oo. Alam mo, isang ipapaalala lang po namin sa inyo, mga kabisyo, na kung ano yung meron ka ngayon, kung ano yung tinatamasa mo ngayon, katulad ng trabaho na meron ka, hindi ba't minsan sa buhay mo, pinagdasal mo yan? Correct. Oo. Diba? Di, totoo may ganyan tayo that made me realize nung nagbakasyon kami noong December. Tapos,
kinukulit ako ng mga anak ko na samahan sila dun sa, albawa yung anak kong panganay, samahan ko siya dun sa water slide. Doon nakita ko yung water slide, Jens. Doon nakita ko yung water slide sa water park. Sabi ko, katapusan ko na ba? Kasi parang ang tarik, una, bago ka makarating dun sa pinakamataas, aakyatin mo na may dala kang apakalaking salbabida. So iniisip ko pa lang yung pagod ko na makaakyat doon, nasa-stress na ako. Tapos yung dudulas pa ako dun sa water slide na napakatarik, tapos yung babagsakan ko tubig din, nasa-stress na ako. Tapos yung utak ko nagrereklamo ng bongga-bongga, ang daming sinasabi, nagrereklamo talaga ako na, bakit ganon? Bakit ako inuutusan? Bakit ako ang kasama? Ayan. Ganyan. Pero may malaking pero yan. Pero, meron akong realisasyon. Na-realize ko lang din na once in my life, hindi pala once, so many times, for 3 whole years, wala akong ibang dinasal kay Lord, kundi magkaroon ako ng anak na pwede kong makalaro at makasabay ako sa kanya, na sana meron pa akong enough strength na pagka gusto niyang mag roller coaster kami or mag water slide, kaya ko pa. Tama. Minsan sa buhay ko, dinasal ko yan. Wala akong ibang dinasal kundi magkaroon ako ng anak. Araw-araw nilang ginawa ng Diyos for 3 years mula 2010. 'Di ba? Hanggang sa finally nabuntis ako. Tas ngayon na meron akong anak na gusto magpasama sa water slide, nagrereklamo ko. Hindi, plus yung parang may mali. Plus yung ano pa dyan bilang sa POV ng mga magulang, kumbaga parang nanghihingi na tayo ng attention, especially yung mga ganyang edad. Medyo kasi nagsishift na sila eh. So yun yung mga moment na yan na parang nakukulitan ka, i-grab mo na kasi. Correct. Darating ang panahon may mga sariling mundo na. At saka hindi lang yun, dadating ang panahon na alam ko sa sarili ko na kapag ka nag-slide ako dyan, Dismantle. Correct. Pagdating dun sa dulo, hiwa-hiwalay na ako. Asan na yung ulo ni Nicole? Hindi lang yon. Baka ang worst, ay, nasa na yung ulo ni Nicole, yung tuhod niya, saan na napunta. So, ibig sabihin, ang pinakamalala, naghiwalay na po yung kaluluwa sa katawang lupa. Diba? So, nirereklamo ko yun ng matindi. Ang daming debate sa utak ko na parang, I will not kasi nakakapagod. Ang init, nakaka-stress. Pero gumana ulit yung utak ko. Ayaw nga pala, dinasal ko to eh. Na una, makapag-ibang bansa. Na pangalawa, magkaanak. Pangatlo, makabanding sila. Correct. O ngayon na binigay sa akin, nagrereklamo ko. So, ganun din sa trabaho. Ngayon na binigay yung sa'yo yung trabaho, nagrereklamo ka, ba't ka inuutusan? May something. At pasalamat ka, inutusan ka, ibig sabihin nakikita ka pa. Matakot ka pag hindi ka na nakikita. Ayan na nga. Tumatagos ka na sa pader. Correct. Ito na yung naghiwalay na yung kaluluwa mo sa katawan lupa mo. At saka the fact na nakikita ka. It's actually a good sign. Yes. Kasi usually yung mga, ewan ko lang hindi naman sa lahat, pero hindi usually din eh. Yung mga nakikita at yung mga nauutusan, tas lagi nakikita, kasi sila yung mga alam ng boss. Na mapagkakatiwalaan at merong napoproduce. Hindi yan sila mag-uutos dun sa alam nilang hindi makakaproduce eh. Wag na lang. Kasi ang ending niyan, baka ako pa gumawa o kaya hindi magawa. So, dun sa nakikita, take it as a good sign. Correct. Nakikita niya ako lagi nakikita, ako lagi nauutusan. 'Di ba? Siguro katiwa-tiwala ako. Yan. Yun naman kung POV. Kung ikaw yung boss, 'di ba? Iutos mo ba yung mga bagay na sa alam mong tamad na tamad? Hindi. Hindi, 'di ba? Kasi accountability din ng boss pag Correct. pumalpak. Siya din na madadali. Tama. So iutos siya sa taong mapagkakatiwalaan. Yun na lang. Ikaw yun. Yun na lang ang isipin mo. Ang dami mong isipin. Una, hindi ka mayaman. Pangalawa, kaya kailangan mo magtrabaho. Pangalawa, yang nirereklamo mo, pinagdasal mo yan noon. Tama. At pangatlo, di ba, nakikita ka nakatiwa-tiwala. O dapat happy ka. Ayan, at saka tanong ni Nicole, kailan ka magtatrabaho? 12:39 na! Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This song